Good morning, Philippines! Laki na sili, oh. Oo. Ano to, alimasan? Yes, Ha? Alcamprag. Alcamprag daw. Meron kami arikang. Alimasag. No, alimasag. Wala, ano yan? Kaloka. Pasok! Pasok! Pasok, pasok ka dun, pasok. Pasok ka dun ba? Pasok ka dun. Wala, andun na, andun na. Andun na, ala. Makulong ka. Natalo ang Pilipinas. Ala, ngayon. Ala, bagay sa'yo, Jo. Ipaglaban ang Ipaglaban ang Pilipinas. Ganun na lang pa. Ay, naiibon si Ala, tatlong mic. Ala. May butas pa to. Wala na, mamaya makikita na ako. Si Rosa ba? Bukas na may CBS ka, di ba? Rosa, saan ang tutuba? Tuba, kulang ang tuba. Kailangan ko ng lambanog para maglambad. Ay, para nakawala sa aula eh. Asan yung mabigat? I-ano mo nga. Yung mabigat dyan. Asan yung mabigat? Yan ang pinakamatigas. Ay! Bugata ko eh! Bigat na, wala lang! Maganda yan! Ay, sumakit na dito ko! Maganda na! Ay, akin na yan! Maganda yun! Sigurado mabigat. Yan natin, Gina! Consit! Nagwawala ng consit! Number 6. Po. Ang pinakamabigat. Okay, so kailangan daw pubuksan. Yan! Sige. Ito na yung ano natin. Kailangan daw pubuksan. Asan yung sila? Yung asawa ninyo? Number 6 na ba ito yun eh? Ito yun tayo. Eh, kain ka muna. Bukas daw kailangan sasayaw. Ay, Ako din na kamay ka na dahil ano, alimasag. Ako hindi nabubunod, sabi ni Gina. Eh, kanina mabigat na yun. Yung spine nila. Kaya nga bigay My siya. God! Mabigat! Mabigat nga, pabango. Di ka na ba ay apple? Ah, mabango. Bakit? Lalaki! Sabi sana kasya yung binigay namin kasi wala na sukat-sukat yan. Oh. Sukat pa rin. Okay, next. Thank you. Sigaw muna. Sa gitna. Dahil dako, dahil Uy, baka nilagay ni... Ano ba? Ano ang pangalan mo? Ano ba? Rosa. Rosa. Baka nilagay mo chips ng casino, ha? Wala. Okay, pera din yun. Pera yun, di ba? Oo, pera yung pera. Casino. Number 2. Sinabi mo number 2. You said 2. You just Yeah, said yun. 2. Okay, have it. Number 2. You said you want number 2. Okay, number... Oh, from Nelson. Okay. Sabi niya, from Nelson. Buksan mo. Buksan mo na. Una yung Sana picture. kasya sa'yo. Kaso panlalaki yan eh. Kala ko kay Big mapupunta eh. Panlalaki. Ay, bukas. Ano, underwear ba? May dip na face Yay! naman. Polo! Hindi kasi. Hindi, Pogi. Ay, kasya! Ay, kasya! Kasya. Hey!
Jay mapupunta. Okay, next. Steve, sit down. Where this came from? Thank you. Yes, that's from my... Yeah, welcome. Nandiyan ang pangalan. Number 4. Okay, number 4. Or... Yung malaki ah. Kay Jay kasi. No, kay Jay. Ang lalaki. Sabi ko yung malaki. Ay, malaki ko! Your wish is your command. Kayo ni galing. Oh, your wish is your command. Kanino ang galing? Kaya magaling. Ay, ang dami. Ay, kay Ethel. Ay, kay Ed. Hindi. Telepono, call center eh. Call center. Hindi, kay Ethel yung malaki. Cellphone. Kanino galing yan? Ang kamo. Abi na. Teka, teka. Teka, pera niya. Pera. Ikukupkut ko to sa itlog. Tama na, kasi likod ko. Yung mga funny moments ko. Ang kamo, kailangan natin yan. Wow, it's so nice. Kompleto. Try ko. Mayroon pang ano, pang scrub. Ayos, kompleto. Tapos habang nag-scrub, nag-speaker. Tama. Next. Okay, next. Cut na. Next. Thank you, next. Next. Ano si Ethel? Number... Ethel. At number niya na Huwag po mo niya. ubusin dyan. And the winner is... Ano si Ethel? Kumakain. Okay, number 9. Tsaka niya rin. Ayan, yung malaki. Sa kanya din. Tsaka niya rin. Ay, Okay to. oh. Number Ayan! Ay, bye. Wag yan! Paborito! Ay, ano? Saan na yan? Mami, ikaw magbukas. Ito naman. Tapos bulutan dyan. Ah, bulutan na. Binasag. Buhay pa nandun. Oh my God. Okay, Sa akin! Ayay! Saan? Sino nakakuha? Okay, number 7. Sino nakakuha? Jury. Ay, Ay, si Kuya Nelson. Dati, jury yan. Si Jury yan. Sige, maging Jury. Ayaw, palit tayo. Ay, ko! Sige, palit kami sa akin to. Yay! Ay, ganda! Sige ni Gina. Okay, next. Up next. Look. Gusto ko yung malaki. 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 I just got the malaki. There's one more malaki over there. Number 5. Number 5. Sakto to, pang massage sa likod. Buksan na to, buksan. Para may... Wow, ang laki nito mo! Yay! Okay, nagkala yan. Bahay, house and lot. Kanino galing? Ay, kanya yan. Binuhat ko yan. Sira. Oh my God! Steve. You need to cook more. Asawa, you need to stand up and get like that. You're in trouble, Steve. Binalot ang lahat ng kusina. Steve, you're in trouble. Bagay na bagay sa mag-asawa. It's good. Yes, to cook. Ako? Magsasayaw ka. Wag- Dalawa na lang. Hindi lang daw siya bubunot. Magsasayaw ka. Wow! Open it. May laman yan para sa akin. Pinipicture ah. Ay, cute. 300. Yan, may pera. May hindi ko makita. Number 300. Okay. Yung medalya. Oh, clear! At ang nabunod, sir. Number 1. Ayun, dyan dapat. Alam ko na nagkaloko. Magkasama pa kaming bumili. Ay, Alam mo na. Magkasama kaming bumili ng gift. Nakuha ko yung sa kanya. Magkasama kami bumili. sige, open mo. Open mo. Small pic. Oh, that's oh, I like that. Kasi parehas kami.
Para sa paa. Para sa paa. Wala na kalyo. Pwede na mag-asawa si Pwede na mag-asawa na. Lloydie. Dalawa, Pwede na dalawa. mag-asawa ulit. Goodbye.